Hello, so, good morning Good morning mga lakay Muli tayo nagbabalik sa ating bukirin Dahil mag-i-spray tayo ng damo Damo, pamatay, damo So, ang pag-usapan natin ngayon Ay patungkol dun sa damo Na hindi mamamatay ang ating pananim So, ano pang inaantay nyo? Tara na, umpisan na natin So ayan mga lakay, meron akong binili o inihandang gamot pang damo dito. Ito oh, pangalan niya Basta. Basta damo. E basta mo. Ayan. So paglalagay lang ng dosage nito So, ang takip niya Ito na nga lang yan. 35 ml. Yan. Pwedeng isa lang, pwedeng dalawa, pwedeng tatlo. Pag nagtitipid tayo, dalawa lang. Pero since malit lang yung spray ko, bali mahigit kalahati lang sa napsak sprayer eh. Ang dito lang. Sabi na natin, nasa ba yung measurement ito? May measurement ito eh. Ito, 10 liters. Ito naman yung 15 tapos ito naman sa taas 18. So dahil kaunti lang aking sprayhan, siguro hanggang 10 liters lang ako. Para matapang dalawa. Yan, sa. Dalawa. Matapang na to kasi 10 10 liters lang naman. So, bali, ang may gawa nito, yan o, beer. Tapos, product na ng BSA. Alam nyo ba, na lahat ng beer na nasubukan ko, basta may beer ang lagayan, magandang gamitin. Yun yung nadeskubri ko lang na isa. Wala, share ko lang sa inyo. What? So, tubigan na natin. Okay. So wagy spray na ako. Itong basta pangdamo 'yan. Ngayon pag natamaan po yung halibawa ito, kamatis natin, ano. Meron siyang sanga dito. Sugditan ng sabika. Meron siyang sanga dito. 'Yan. Halibot, i natin ng ganyan. 'Yan namaan yung kamatis ang tanong mamamatay ba ito o hindi so ito mamamatay pero ito hindi po yan mamamatay yan in-spray ko na to para makita nyo after 3 days babalikan natin yan kasi ang basta si basta po kasi ay contact hindi kagaya ng systemic yung systemic kasi pag tinamaan yung isang dahon kahit isang dahon lang pinakang dulo ng dahon na yan diretso yan sa ugat tapos pag namatay na yung ugat na bulok na yan mamatay na rin yung puno niya ngayon paano mamatay ang talim natin pag tinamaan ng basta yung main po ng halaman po natin kahit anong halaman yan pag alibawa yung main niya ito yan kung tinamaan natin yung talbos ng main kahit hindi natin tinamaan yung mga sanga pwede pong mamatay yung halaman po natin pero pag yung sanga lang ang natamaan ito lang ang mamamatay yung dito lang sa baba tapos lahat ng dahon na yan kung kalahati man lang sa damo ang natamaan mo kalahati lang din ang damo yung mamamatay pero kung natamaan mo lahat yung dahon syempre automatic yun mamatay na yun lahat ang kagandahan po ni Basta lahat ng dahon pwede niyang patayin maliban lang po sa dalawa ano yung dalawang ito una dahon ng payong pangalawa dahon ng kinelas di ba <laughs> hindi kayang patayin ni basta yon hindi po siya kagaya ni systemic halimbawa yung dry up yung ginamit natin sa barisa nga yung pampatay ng ganto pampatay ng ganto yung laman niya hanggang loob pag tinaman mo lang yung isang dahon niya lang, diretso na yung sa ugat. Ito, halimbawa ito. Itong paragis. yan. Pag tinaman mo lang yung kahit itong bulaklak lang, sigurado yan, damayan hanggang ugat. Yun po naman si systemic. Kasi ito, hindi kayang patayin yung ugat. Pero yung kagandahan ni Basta, yung, alam nyo yung kulkulasi, yung mga madagta, tapos yung mga kangkong, kamote, hindi kaya yan na mga systemic. Ang nakapatay lang yan, yung 2 D. Pero yung 240D kasi pag nakaamoy yung halaman natin nagkukulot. Pero si basta kaya niya patayin yung mga may dagtak kagaya ng kangkong, kamote, yung damo na ma, yung kulkulasi kaya niya. Yung kulkulasi sa hindi sa Tagalog. Kaya niyang patayin pero hindi po magkukulot yung halaman po natin. Ngayon ito pa ang isang tanong ng mga farmers. Eh lakay wala bang side effect yan sa halaman natin? Sa lupa wala bang side effect yan? Yung pag-spray po natin ng damo sa lupa, yung herbicide, alam naman natin na meron niyang epekto sa lupa maging sa halaman natin pag nasipsip niya yung mga nabubulok na damo dyan kasi may nandun pa yung gamot. Nasisipsip yan ng halaman pag systemic. Lalong lalo na pag nagpatubig tayo. Halimbawa ito, natuyo na to. Tapos nagpatubig tayo ngayon, nabulok na to. Nagpatubig tayo. Yung ugat naman ito, masisipsip niya yan. Kaya buwibilis yung halaman natin Bumibilis yung buhay niya. Imbis na matagal pa yung buhay niya, umiikli. Bumibilis mamatay. Kasi dahil din sinispray natin sa damo. Si Basta naman, kahit ispray mo siya ng pandamo, yung ugat, hindi siya nabulok. So kahit magpatubig ka, hindi niya masisipsip. Yan. Pero sabi ng iba, imposible. May, may side effect pa rin yan. May mga farmers po na pag nag-spray ng pandamo, nagkakaroon ng pangit na resulta sa kanilang halaman. Alam mo nyo ba ang sekreto dyan para hindi po maapektuhan ang inyong halaman? Halimbawa ngayong umaga to, anong araw ngayon, linggo, mag spray ako ng pangdamo. Ngayon, ang gagawin ko, mamaya ang hapon, or bukas din ng umaga, i ko naman siya ng foliar. So kung nakaamoy man siya, o pag at nakaamoy man ito, halimbawa systemic yung ginamit natin, nakaamoy man siya, medyo magano yan eh, parang magkukunot no na, oh, na ganun no oh. ito magkakali na ganun, parang magaganyan tapos medyo papangit yung itsura niya, okay pag nagpatubig tayo kaya ang gagamitin naman natin ngayon gamitan natin siya ng fulyar kasi si fulyar mero yan active ingredients na parang pinapabulalas nya yung ano yung ating halaman pinapa kumbaga pinapasariwa nya o kaya isang gamitin po ninyo yung humic acid yan kasi yung humic acid kasi pampabulalas yan eh ng halaman kaya pag nag-spray po kayo ng pangdamo kahit systemic man yan o contact man yan, kailangan susundan nyo rin yan kinabukasan o kinahaponan ng foliar o kaya humic acid. Nang sa ganun, yung halaman po ninyo, laging natiling sariwa, laging maganda. So, ganon lang po mga lakay. Mag-spray lang po muna tayo. mga lakay ating balikan yung ating inisprehan ng linggo so lunes, martes, merkulis ba, bali 3 days na po siya ngayon so ito na yung resulta yan o oh. kita nyo naman nandilaw na yung inisprehan natin So yung ating pag usapan ngayon, ay, tungkol dun sa kamatis na in ko. Ito. Oh. Kita nyo naman, nanilaw na yung damo. Pati yung ating kamatis. Yung sanga ng kamatis. O, oh, yan o. Oh. Oh. So, talagang nanilaw na rin po siya o. Oh. Pero yung kanyang puno. Yan. Green na green. So, hindi po mamamatay ang inyong halaman pag gumamit po kayo ng basta ang kaya niya lang patayin yung mga natamaan lang pero pag yung main talaga ang tinamaan asahan po ninyo lahat yan damay damay na hanggang sanga so yun po yung kagandahan ng basta tignan po ninyo yung damo oh. oh. yung hindi ko tinamaan yan o oh, green oh, buhay o oh. yeah. So kung nag-aalala nag po kayo dahil meron po akong kapitbahay dito nakasubok niyang basta yung pipino niya kasi medyo na-delay yung yung pagkakabunga. Sabi nila may epekto din sa halaman yung basta. So para maiwasan po natin yung masamang epekto ng basta sa ating halaman, bagaman hindi siya namatay pero sabi nila si Ilocano na tiltil, yung na-delay po yung pagkakabunga niya bis na tuloy-tuloy na parang medyo nahinto pa kasi medyo naka nasaktan ng kaunti. Para hindi po siya ma-delay, kaya nga po nang sabi ko nung nakaraan nung linggo, pag nag-spray po kayo, sundan po ninyo ng yard, O kaya ito, gamitin po ninyo ito. Yan. Humus. Kasi si humus, pinapabata po niya yung ating halaman, pinapalago po niya. So pinapasariwa po niya yung mismong halaman, kaya wala po kayong dapat ikabahala. Kasi sa siguro sa praktis po nila, pagka-spray po ng herbicide yun na yun sa akin kasi pag nag spray po ako ng pandamo kasi talagang sinusundan ko talaga yan ng full yard o kaya ito humus yan. alin man sa dalawa na yan pwedeng pwede po at para mas mabilis po yung visa ng i-spray po ninyong herbicide basta man yan o yung systemic contact man o systemic yan kailangan mas maganda po bagong patubig yung i-spray po ninyo halimbawa nagpatubig kayo kahapon ngayon kahit medyo maputik sige eh tiyagaan nyo na lang na sprayhan yun kasi mas mabilis po yung bisa ng herbicide sa damo kung basa po yung lupa para mas makita nyo kagad yung resulta within 3, uh, 2 to 3 days o 3 to 5 days talagang makikita nyo tuyong tuyo na siya kumpara po doon sa dry na dry diba, medyo namumuti na po yung lupa tapos medyo malikabok na siya tapos tsaka kayo mag-i-spray ng pandamo Asahan po ninyo, parang hindi bumibisa yung inyong gamot sa damo kasi tuyong-tuyo po yung lupa kasi. Kaya mas maganda, mas mainam, uh, best result, kailangan bagong patubig po yung inyong lupa. So yun lamang po mga lakay, sana nakapaghatid na naman ako sa inyo ng kaunting kalaman at munting inspirasyon sa ating mumunting video ngayong araw na to at syempre sa mga viewers po natin dyan, maraming maraming pong salamat sa inyong pagtutok, pagkabang, pagsubaybay sa Discarding Magbubukid Channel. At mula po dito sa Pangasinan, ako si Lakay na magugulay hanggang sa susunod na naman po nating pagkikita. Paalam!